Na-LSS ako sa, alam mo yung kantang ano, If You Could Read My Mind. TYA and Suki ng TYA yung naalala. Oo nga eh. Patugtugin nga natin. Yung ba yung Can you read my mind? Iba yan. 10 seconds 10 lang. seconds lang Yun lang yung budget mo. Ayan na naman yung dance step kong pantita. Woohoo! Titas on the loose. Maubos na po yung time. 5 pesos lang po. I don't know where we went wrong, and I just don't get it. Yahoo! Titas are very happy. DJ, pakisalang po yung last dance. Yung natitigil sa magsasalita. Naging marimar. If you could read my mind. Ito. Yan, di ba? Kaya may audience ka pa, may audience. For love. Mga, di ba? Yan. Kaya ikaw yung nagpe-perform. Lip sync. Alam mo, yun yung mga pangarap ko talagang makanta. Malay mo, di ba? Hindi daw ako nakainom ng vitamins. Tuloy. Kapag tumibok ang puso, wala ka nang magagawa kundi sundin ito. Kung kayo po ay nasa Spotify, ayan. Nasa Spotify diba? playlist ko yan. Gara, Ano daw tinurok sa atin? Millennials left the group. Hindi,